best ang ating stand-up comedian na handa na magpasaya sa lahat. Please welcome Ara Muna! Hi! Kumusta? Magandang gabi po. First time ko dito sa Comedy Bar. Kaya isang malakas na palakpak ko para sa Comedy Bar. Yes. All the way from Pampanga. Dakal pong salamat and Amay Pabengi, Central Luzon. At saka balita ko po marami na po kasi nag-guest dito. Kaya nag-memorize ako ng mga linya ko. Katulad po ng paglapit ko kanina, gusto kong pag-usapan natin yung paglapit. Katulad ng mga trabaho namin, di ba? Pag may tinatawag kaming mga jammers o gustong kumanta on stage, yung iba nahihiya. Opo. Ganito lang po ang technique dyan. Kung medyo maitim ang kilikili nyo, nahihiya kayong lumapit, pwede kayong lumakad ng nakaganyan. Opo. Ganun lang po yung mga tip. Halimbawa, yung iba naman, nahihiyang lumakad, abay, pwede naman kayong kumapang. Oo, kaya tumalon papunta sa stage. Ganun lang po yung mga tip. Okay, eto po. Kasi napapansin ko, mas marami yung mga dalaga. Kaso yun kami yung mga dalaga, mga singles. Nasaan? Nahiya pa si ate. Okay. Ganito lang yan. Dahil paglapit ang subject natin, di ba nangangarap tayo na lapitan tayo ng isang gwapong lalaking katulad ni Fabio? Ha? Okay. Bibigyan ko kayo ng tip, ha? Tip lang. O, tip number 1. Habang nakatingin ang lalaki para lumapit, hawiin mo lang ang buhok mo. Ganyan lang, te. Hanggat di lumalapit, huwag mong tigilan. Okay lang yan. Kahit isang oras, hanggat di magdugo yung tenga mo, huwag titigilan. Ha? Okay. Pag ayaw pa rin, kasi hard to get, abay, subukan mong ibalik. Balik mo naman siya. Ganun lang. Pag ayaw pa rin, eto, may tip number 2 ako. Tip number 2. Habang nakatingin ng lalaki, magpa-beautiful eyes ka. Ganyan. Ayaw pa rin, te. Eto, tip number 3. Basain mo ng konting labi mo habang nakatingin. Huwag naman ganyan. Para ka naman papagahasa nun. Oo, huwag naman ganyan, ha? Wet your lips, ganun lang. Simple lang, oo. Hard to get talaga yung mga lalaki ngayon. Kung wala kang pang-load, pang-tuition, hindi ka lalapitan, di ba? Okay, eto na to, the maximum level. Siguradong lalapit ang lalaki. Tip number 4. Hoy, si nanay, nililista na niya. Sige, okay lang po yan. Okay, tip number 4. Siguradong lalapit ang lalaki. Pagsaba-sabayin mo yung tatlo. Panay, lalapit ang lalaki. Miss, may sayad ka ba? O, diba? O, palakpakan naman dyan. Naku. Okay. Ay, ito naman. Sinisigawan ako lagi ng tatay ko. Hindi kami close ngayon. Lalo na kanina paglabas kong ganito. Ay, minsan nga, nagtatampo na ako. Kasi sabi ko, ganyan talaga ang tatay. Sabi ng kaibigan ko, bakit hindi kayo close? Kasi lagi niya ako sinisigawan. Ito, nung lumabas kong ganito, ay, pinapakialaman yung mga gamit niya. Mga ganito. Sabi niya, walang hiya ka, Ara. Makikita, barangay meeting ako kanina. Sinuot mo yan. Yan ang susuotin ko. Sabi niya. Okay. Magandang gabi po. Maraming salamat. Ara Muna! Ara Muna, halika muna! Baka kasi hindi nila masyadong kilala si Ara Muna. Para po sa inyong kaalaman, si Ara Muna po ang kumanta ng Kapampangan version ng Sometimes When We Touch. Yes, Ocho Kaluguranda. Sapulan mo nga sila ng Ocho Kaluguranda ka. yan. Kalugurang sobra-sobra. You know. Thank you, Ara Muna. May bago po ako ngayon yung Where Na You, dito na me. It's May bago kang album? Opo, it's under MCA Music. Out na po at pinapatugtog na po sa mga radio. Ang tune po niya is Through the Years. Sana po makabili po kayo. It's only $1.99 sa Ilang dalawang. kanta yan? Opo. Thank you, Ara Muna. Salamat po. Thank you.